Ingati yung mitutuksuan, ing Diyos, malyari ning sopan, king ulina ning dinaning kaparalanan, bang iti kayang ngalabanan. Uling king pangasubok na ning kayang kasalpantayanan, iti darapat yang maragul akapibabatan, ampon katapatan. Ating matibe pamanalig, king kayang kasarilinan. Ing lugod, ampon upaya na nitang ginong, ke kayuyang tanggapan, king oras sa iti. Salamat ketang mayupayang ginong, antimurin, ke kong sablang ati yung migtalaga, may katagon, king ati yung kapulungan, pasibayo, aldo yang sabatiyo, pamipatalagayo, pamagpapuri, pamipasalamat ketang metong Ginoo. Pigkapilitana ning balang katao, ing tikbangyo, ing balang bitisyo, bang munyesi kanan, karing balang katawan nyo, kapamila tanda, reting kayang banal akausukan. Pablasang, kabaluan nyo, kingulinan itangke kayong kapagsadian, kapibabatan, ampon katapatan, ing Diyos manatiliya, ganap king siping iyo. Nuwan laret ang ati yung magdulap, king lagyuna, nitang ginutamong nuwan. Dapat igit lang nuwan, detang ati yung tune susuyo, ayating kapagsadian, antimong king aldo ning sabatiyo, pengiling ye, at migsadya kayo. Uling kabaluan nyo, iti yaing babiesi kanan, karing balang kaladuwayo. Pablasang, ing Diyos, eya manuknangan, kareting mitmong ating kalingas-ngasan a puso. Ing Diyos, mamaleya, ampon manatiliya, kareting ating ganap, malinis, makasadyang tanggap, karing kayang kautusan. Pablasang ing tao, numanti katatag ing kayang kasalpantayanan, ayati yung mayayakit,
daratang king tao, ingatin niyang kainan. Daratang itang kapagsubukan, at daratang ing tukso karing balang melalang. Pablasang king pangalalang na nitang tao, dakene ning balang si kakatao, ing subok kainan ampon tukso. Anong makananong dingke kayong pipunpunan, dingke kayong ninunong mesabing ieba ampon iadan, deti mirinan lang, malayang kaisipan, dininano ning ginong ganap akabyasnan, ganap akaisipan, banting upayang panintunanda, ampon pilinanda, nung nukarin ingkarelang tune akabilyan. Dapat igitdang pinili itangaliwang kabyasnan, payraigla king lagyuning tukso. At king huli na niti, kapamilatan na niti, linubya ing mesabing kasalanan, keti king nyato. King huli na niti, ding kabyasnan, ganap lake kayo. Sana ing tao, king kapag-aralan na iti, ganap na sanang mebiyasa ing balang metong ke kayo. Ganap yu sanang aintindyan nung nukarining tao, pilinane itang matulid adalan, aye masisira ing kayang piblas. Pablasang ing tao, mamitbit yang kainan, at inyang kakulangan, nung malayang pamangawat, king kayang kasarilinan. Kabalwan tamong, ing jablo, ya ing menukso king ginong. Dapat, nung ing tao, iti ya ing mitutuksuan, nano kaya ing king kaisipan ning tao. Kaburya na kaya, nitang metong aginong, nung mitutuksuan niya, ing taong melalang. King Santiago, Kapitulo 1, versikulo 13 hanggang 14. Yaing pamangan ay yapag ko arapan niyo. Ana po ning makasulat, King Santiago 1:13-14. Ay tutulot king tao ing sabyana nung tutuksuan niya,
Tutukswan ako ng Diyos, ulingin Diyos, emalyaring matukso, king marawak, at ya king sarili na alang tutuksong tao. King 14 po, dapat ing balang tao mitutukswan niya, ngeni, mitataguyod ya king sarili ng kelabwaran at mesiluya. Uita po. Salamat ng dakal, king ati yung miyapag akabyasnan. Potanging tao mitutuksuan niya, iti mitutuksuan niya, king sarili ng pamitaguyod, sarili ng kelabwaran, alang pamangawat, king kayang kasarilinan. Daratang at manibatan mismo king tao, ing iya matuksuya, king ulinaning kayang kainan, ampon kakulangan. Alang matibe akapanaligan, kasalpantayanan, ketang metong adios. Dapot, inggino parati ng sasabian ke kayo. Nanuman adaratang asubok, kainan o mesabing tukso. Atsu parati kingke kayong siping. Makasadyayang di na kayong sikanan, bayong nga labanan, iti ng kapagsubukan. Kingulinan itangke kayong pamanalangin, pamanlapit at tapat, pamanyawad, kingkeyang harapan. Ulinging tao, may ngariyang metong abarko. Ing metong abarko, nung alayang mesabing timon. Ang ganya mo ketang bidala-dalane, ang gano ka rin, ning mesabing hangin ampon na yun. Makanyan mo naman ing mesabing tao. Nung na pagmalasakitan, pagmasabalan, pakikuwanan, pagimbutan, itang lagyong kabanalan. Daratang kaya itang tukso, kingulinaning kayang kakulangan, ampon kainan. Lawenye isamson, iti meto niyang alagad aginamit nitang Diyos. Dapot, kingulinaning kayang kainan. Pepayrahigya king mesabing tukso, at iti mebagsakya. Pakatandanan niyo, ing tukso palungkutane, ing metong amayap ataw. Sisirana, ing kayang mayap apilubluban. Kinguli na niti, ding kabyasnan, ganapla ke kayo. Ing Diyos, nga na ako Jehova, ang magsiyasat karimbalang isip yu. Asusubok karimbalang puso yu.
Lalawena ing balang lakad yung nung nano ing maging bunga na agpangking depatiu. Kalupa na king oras sa iti, waman mayayakit, ingati kayo kilubnanit ing santuario. Makaluklok, ampon makiramdam. Dapot engan ke kayong, ingke kayong kaisipan at iyong makakonsentrasyon kareting kabiasnan. Deting mapilan, wamaning karelang katawan, at iyong mababatyo kilubnani ting santuario. Dapot, ding karelang kaisipan. Lalapola, isipan da, itang gilutan da, likwan da, akabiyayan, king karelang pamibale-bale. Kanita, masasabing matutukso kayo. Kinguli na niti, ing Diyos malugudya, alani numang tao, ang makapante, king lugod na ang pondepat na. Di na nyo sanang pakinabang, ulaga, ingbe ape parang na kayo. Nung mitutukswan kayo, nga na lumapit ko king Diyos. Manyad kayong sikanan at di na kayong kaparalanan, bayeng alabanan. Lumapit ko king Diyos, amit mong ating katapatan, ating pamagsisi, ating pamaglinis, kingke kayong kasarilinan. Eko sana pairaig, e paasilo, kingati yung delumduman, nune, supilan nyo iti, maging matatag kayo, maging matibe, nung atin mang kapagsubukan adinatang, kay bat naniti lalo sanang mayakit ing tetagan ampong pamanyulong karingke kayong balang kasarilinan. Pablasang ninuman ingati yung lumapit kingke ang harapan dinaning ganap asikanan ampon kabiasnan. Pakatandanan nyo, ing Diyos tapatya kareting kayang ngamano ampon pangako. E napaintulot, ing mikatuksuya, ing tao, igit king kayang sikanan. Nune, kambe na ning tukso, dinaning kaparalanan ning tao, baniti kayang ngalabanan. Kinguli na niti, bugbog na kayo kareting nga manong ampon kabiasnan. Ganap sana ing tao, ing makapaglukasya, ketang matuwang baluti.
bayong imalan, bayong biye. Ingati yung mayakit, kingkayang pangataw. Nung makananong alangtok ng ding banal, ibabyeda, ingganap, akabyasnan, katuliran, bayang ke kayong apusan, ampon tuparan. Daptan, ampon gawan, kilubna nitang aldo-waldo, apamang galoyo, lalam na niting aldo. At suking taong, nung makananuyang maging matibe, nung daratang man, ing mesabing tukso. Kinguli na nitangke kayong kapanaligan, kapanwalan na tapat, ayating pamagtiwala, kingke kayong kasalpantayanan, pakatandaan nyo, ing Diyos mama ko siping yu, nanuman ing daratang beyatan, karingke kayong kasarilinan. Deti ilang kabyasnan, tinape, ayalang lebadura, amiya pagharapan nyo. Pakikuanan yung pilasan, idapok, karengke kayong lulanan, itinang pamangan ay malalaso. Kinguli na niti, ing pamanalangin, alang tuknang, ipanabilin kekongan. Maging matalik, matibe sana, ingke kayong pamangawat, king lagyuning Gino. Banting upayang, ing mesabing tukso, ene malyaring arayig, ing salang atiyong mamalep, karimbalang sarili. Kinguli na niti, ing pamanalangin, etutok nang kayo. Uling ing leon, atiyong gagala, maninto niya nga pangan. Alangal dot bengi, alang oras. Makalunos siya ing tao, nung walayang kapagsadyan, at iti apangan. Kinguli na niti, king lugod, ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena ni Espirito'y Santo, lakwan danakan. Una po, maraming salamat sa ating banal na batlaya na nagbigay ng pag-aaral sa atin at sa ating buong Panginoon na nagbigay ng ating lakas. Sa umaga pong ito, magandang umaga, lalo na po sa ating mga bisita na nanggaling pa po ng Nubetia, Muñoz Nubetia. Sila po si kapatid na Anastasio Anarcon Jr. at may bahay po siguro niya, si Crispina Anarcon from Universal Gospel of Life. Magandang umaga po sa inyong pagdalo at nakapagdaw pang palad po tayo sa umagang ito. Ang Panginoon po ay talagang mabait sa mga anak niya. Po, kahit saan tayo po ay pwede niyang iutos kung saan tayo patutungo. Dahil po siya ang nagdidikta sa atin kung saan po tayo patutungo. Kaya po sa umagang ito, ang ating banal na batlaya nagbigay po ng pag-aaral sa atin. Sana po ang mga pag-aaral na ito ay naitanim natin sa ating mga puso. Kung hindi po natin magagawa ang isang bagay na napakaliit
Ne po. Ang Panginoon po ay pilit po na pinapakita sa atin ang mga gawain natin. Ang obligasyon ng tao na nananampalataya sa Kanya, kohonting oras lang po yan na ating gagawin ang mga ganito. Kung 2 oras lang yan. Pero ang subok po ay nandyan din. Nasa tabi pa rin natin. Kung pakukuha po tayo sa subok, padadala ho tayo, tayo po ay matutukso. Hindi po tayo makapagbata sa oras na ito. Tayo po ay hindi po natin naisadya ang ating kaisipan sa oras na ito. Sabi nga po niya, physically present but mentally absent. Po. Yan po ang turo ng banal na Espiritu sa atin. Kaya po ang paggawa sa ganitong gawain, talaga pong ang ating sarili isadya ho natin. Sabihin ho natin sa ating sarili na magawa nating tapat dahil po ang ating Panginoon ay nag-ahanap siya ng tunay na mananampalataya sa Kanya. Hindi ho yung napakarami ho natin, pero ilan lang po pala yung nagiging tapat sa Kanya. So ang Panginoon po, mapalad tayo, tayong mga anak niya. Binibigyan po tayo ng mga lakas at biyaya para hindi po magiging sagabal sa atin yon sa ating paggawa. Gaya ho ng ating mga kapatid, napakalayo ho niyan. Binigyan po sila ng mga karagdagan sa kanilang buhay para magawa lang nila ang kanilang mga tungkulin. Nakagaya rin natin. Sa umaga pong ito, ang banal na patnubay ng ating banal na Panginoon, siya nawa po ang una at uli sa atin. At sa mga dumalo po ngayon, lalo na sa mga bisita po natin, wine-welcome po namin kayo sa umagang ito sa ating pag-aaral. Sana po ating pong maisadya ang ating mga kaisipan dahil po may pag-aaral po tayong nakapag dito sa oras na ito. Ang tema po ang tukso. Nung pong isang linggo, ang tema, subok. Ngayon po, tukso naman. So mayroon po tayong mga speaker na naitalaga ngayong umagang ito para makapagbigay naman po ng kaunting kahalaman o mga salita ng ating banal na Panginoon. Tatawagin ho natin ang ating kapatid na si Renato Baluyot para makapagbigay naman po ng pag-aaral sa atin. Salamat po. Muli po, mapapasabak po ako sa Tagalog. Pagpalain po tayo ng Panginoon ngayong umagang ito dahil po muli ay nagkatipon-tipon tayo, hindi po sa ating sarili, hindi po sa ating kapwa, kundi sa Panginoon. Ito po ay ating tungkulin na dapat gampanan bilang Kristiyano o anak ng Diyos. Napakapalad po natin ngayong umagang ito dahil ang ating pong temang tatalakayin ay napakaalaga. At ito po ay para po maiwasan natin sa pang-araw-araw nating buhay. At tinalakay po ng ating batlayang nakapagbigay ng pag-aaral sa atin. Tinalakay po niya ang ating tema, ang tukso. At sa akin pong pag-aaral, mayroon po akong munting naiandang pag-aaral ngayong umagang ito na nagsimula po ang tukso kay Eva at Adan. Sila po ay tunukso ng dyablo na kung saan po iniutos ng Panginoon na huwag silang kakain sa isang alaman na nakapagitna sa mulahan. Subalit, ang dyablo po ay tinukso ni Eva na
kung saan sabi ng diablo na hindi totoong mamamatay kayo kung kakain kayo sa bungang ito dun sa mansanas. Subalit po sa hagyag ng diablo, si Satanas, na sabi niya, bagkus ay mabubuhay kayo at mabubuksan ng inyong kaisipan at magiging Diyos na kamukha nyo. Sabi po niya. Kaya kinain po ni Eva ang mansanas at binigyan pa po niya si Adan. Kaya yun po nagmula ang tukso. At ganun din po maging si Jesucristo, Diyos na po siya, tinukso pa rin siya ng diablo. Nung pong galing siya sa Ordan at nag-ayuno po siya ng 40 na araw, 40 days po. Nag-ayuno siya, hindi siya kumain. Sa loob po ng 40 araw, tinukso siya ng diablo. 3 beses po siyang tinukso. Nakasulat po yan sa Tao Roma 4:10. Hindi ko na po babasahin dahil mahaba po. At ang bunga po ng tukso, proseso po siya ng kasalanan. Hindi po magkakaroon ng kasalanan ng tao kung hindi siya matutukso. Kaya pag natukso tayo, natural po magkakasala tayo. Kaya tayo po ay maging maingat dahil ang palagi pong dinadapuan ng tukso ay yung pong mayroong problema sa buhay, maraming stress o mga akay-akay na pasan sa kanya pong balikat. Yun po ang palaging dinadapuan ng tukso. Kaya tayo po, mapalad tayo dahil kahit na papaano po ay nakakaiwas tayo sa tukso dahil po mayroon ng nakatanim na pag-aaral sa ating isipan dahil po mayroon na tayong karunungan na yan po ay ating magamit para po maiwasan natin ang tukso. At sinabi po ng Batlaya na sa tao nanggagaling ang tukso. Totoo po yun. Dahil pag nakita ng ating mata at mahina po tayo, papasok po sa ating puso, yun po ay magagawa natin. Yun at matutukso na ang isang taong mahina. Kaya po, yun po ang bunga po ng tukso ay kasalanan. Doon po nagmula ang kasalanan. At ang alam po natin na pag nagkasala tayo, ang kabayaran po ay kamatayan. Nakasulat po sa Tao Roma 5:12. Basahin po natin. Masakit yung magtagalog. Dito po sa Tao Roma. Ito po, 5:12. Basahin ko po. Ay, kapampangan niya. Pasensya. Tayo. Tao Roma. Ay, di po. Kaya kung paano nasa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan. Sa sanglibutan at ang kamatay ay sa pamamagitan ng kasalanan
at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Alin niyo po, ustong metukso tamo, kapag natukso po tayo, sa ayaw at sa gusto po natin, magkakasala tayo. Kaya, pag nagkasala tayo, ang magiging kabayaran po niyan sa Panginoon ay kamatayan. Subalit, mayroon pong nakasaad dito na sa San Juan po, unong 1, versikulo 1, kapitulo 9, nakasaad po dito, dito po sa sulat ni Juan 1:9, nakasulat po na ganito, at nagsasabing siya ay nasa liwanag at napupuot sa kanyang kapatid. Ay, liwayan. Liwayan. 1:9 po. At ang nagsasabing siya ay nasa liwanag at napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman sa pa hanggang ngayon. Hindi po yun. Nakalimutan ko na po. Basta yun po, mayroon pong kapatawaran na ingi po tayo sa ating Panginoon ay uugasan po niya ang ating kasalanan, nabanggit po ng ating batlaya. Nakalimutan ko na lang po na nakasulat sa Biblia yon, nabasa ko. Kaya, kalupang Tagalog. Hindi po kamukha ng Tagalog. Pero yun pong binasa ko ito, nakasulat, 1:9. Nabasa ko po doon pero hindi kamukha. Ing sasabi king at king sala at pikakasama ni ing kapatid na 1:9 yun. Nung ipasiyag tamo yung kakatang kasalanan niya, tapat siya at banal bang patawaran na katamo king kakatang kasalanan. Albihan niyo po. Pinapapatawad po tayo ng Panginoon sa ating mga kasalanan. Kaya, mga kapatid, ngayon pong nalaman natin na ang kasalanan ay nanggagaling sa tukso, iwasan po nating matukso ang bawat isa sa atin. At yun po ay nanggagaling mismo sa atin, sabi po ng batlayang dumating. Tayo po ang mismong nag-create dun sa tukso. Pag inisip po natin at pumasok sa ating puso, nainganyo po tayo, sigurado pong magagawa natin o mahulog po tayo sa tukso. Kaya tayo po, mapalad tayo dahil kahit papaano po ay narito tayo, nag-aaral tayo sa salita ng Diyos, ay alam ko pong may iwasan natin na ang tukso. Kaya muli po, pagpasensya niyo po ninyo dahil maiksi lang aking masasabi sa inyo dahil Tagalog. Kung Kapampangan po, siguro medyo maaba-aba at maliwanag ng konti. At muli po, pagpalain po tayo ng Panginoon. Marami pong salamat sa inyo mga kapatid. Salamat po sa ating kapatid na si Renato. Yung mga po kabataan po natin, nandiyan pa yung munting kabataan. Sila po, kakanta po sila.
yung pong binabasa ng ating kapatid, tama po yun. Dito po sa sulat ni Juan, unang Juan, Kapitulo 1:9, kung ipaayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal, siya tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan. Tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Ito po yung dapat nabasahin ng ating kapatid. Tama ho yun. Kaya po tayo, kung pong tapat ang ating pagsisisi, na tinatanggap natin ng ating Panginoon sa ating sarili, na nagsisi na tayo sa ating mga kasalanan, wag na ho nating babalikan pa ang dati nating ginagawa. Ngayon po, kung nasa matuwid na tayo na gawa, wag na ho tayong babalik sa liko. Dahil po may kaakibat na penalty po yun. Pag alam na po natin ang tama, kahit sa batas po ng ating lipunan o sa ating bansa, kung alam po natin yung batas na bawal gawin ito, pilit pa rin ho nating ginagawa, ano po ang ihahatol sa atin ng batas? May kaukulan pong penalty yon. Kagaya rin po ng ating Panginoon, pag tayo po ay nagsising tapat sa Kanya at binabalik-balikan pa rin ho natin yung dati nating ginagawa na may kalikuan, sa ayaw at sa gusto nyo, ang Diyos ang maniningil sa atin. Kaya po sana ang ating mga gawa ay pilit nating gawin ang nararapat na makakabuti sa atin. Dahil po tayo lang ang makakapagligtas sa ating sarili. Hindi po pwedeng iligtas ni kapatid na Carlos ang aking sarili. Dahil ako rin po ang magliligtas sa aking sarili. Kayo rin po ang magliligtas sa inyong sarili. Kaya sana po sa umagang ito ang mga karunungan at kabiasnan ng ating Panginoon ang siyang mamalagi sa ating mga kaisipan. Wag po tayo sanang mabibigla sa mga pag-aaral. Dahil po tayo pong lahat dito nag-aaral po. Ngayon po, bibigyan ko ng kaunting oras ang ating bise bago natin para maramdaman natin. Yang ni pasubo ko po ata kanina eh. Pero ang ditak mo po magtagalog ko. Magandang umaga po una sa Panginoon. Pangalawa sa ating magkakapatid at sa ating mga bisita. Inaabot ko po sa inyong magandang umaga sa ating lahat. Hindi ko po akalain na bigyan din ako ng oras na sa ngayon sa inyong harapan. Ang totoo po nito, hindi ako speaker. Pero sabi ng mga mutukan natin, hindi ka naman speaker, vice ka naman, sabi niya sa akin. Talagang ganyan pag gusto mong mag-aral sa gusto ng Panginoon, walang mahirap na hindi mo magagawa. Itanim po natin sa ating mga sarili, kung kaya ng iba, kaya din natin, basta kagustuhan ng Panginoon. Ang totoo po, mahirap magsalita dito sa harapan. Lalo na sa Tagalog. Ako, hindi ako gamat sa Tagalog. Ano po? Pero pinipilit ko. Dahil may bisita tayo siguro sa una pa man, nabigyan ako ng tungkulin dito. Ngayon nyo lang ako nakitang nagsalitang Tagalog. Dahil pag ako'y nagsalita, puro talaga kapangpangan. Dahil po yung mga bisita natin, hindi nila naintindihan yung Tagalog, ay kapampangan pala. Kaya po ako kahit napipilitan ako na magsalita ng Tagalog na po. Maganda po ang ating tema ngayon sa umagang ito, ang tukso. Maganda po sa atin, lalo tayong tumibay sa pananampalataya, pag tayo'y natukso. Pero alam ko dahil may pag-aaral na tayo sa gusto ng Panginoon, kahit sino sa atin siguro kaya nating iwasan yung tukso basta kagustuhan natin. Lalo tayong titibay sa pananampalataya sa kagustuhan ng Panginoon pag tayo'y natutukso.
Hindi po yung natukso ka na ngayon, maya-maya matukso ka, maya-maya matukso ka. Hindi po. Kailangan pag natukso tayo, magbibigay ng haral, kabiyas na sa isang tao, yung pagkatukso niya, lalo na sa gusto ng Panginoon. Pututan ko niya po yung pamananggalog ko, liyan ko niya bari takasagulong niya po, pagpasensya niyo. Kasi po may ito yung pamangara, lang yan pang may tukso ka, nung sumisi kang tapat kang sarili, itang pangatukso mo, ito yung Diyos patawaran na ka. Nyapin po, kini po alang manungkulan kaya katamo, alang yung manungkulan. Eyo kaya ligtas, at era kayo naman na ligtas. Sarili, balang sarili tamo, yung magligtas kaya katamo. Anyapin po yung sabi ko, magtapat tamo, maniwala, gawa ka rin buriyan ng Diyos kaya katamo. At kay ba't po, kukumustan ko po ikong kapatid ming at yung alawang bansa, yabot king maya pa oras kay kayungan. Sana tulutan na ng Diyos nung dating ngaldo, makanyang kong may panwanan kay alawang bansang pintalan nyo at gabayan ako ng Diyos. E ako manandaman muli kong payapa at dating ngaldo bitbiting tagumpi. Makanyang kong makasuyog yung burinan ng apong Ginoo at makanyang kong maging piyersa na ng kikatang kasalpantayan ng dating. Kasi bayo po, yabot ko yung maya pa oras kay kayungan nakalpong nakalasalamat. I want to read the chapter James 1, verse 13, for the sake of our brother Ben. If a person is tempered by such trials, he must not say, this temptation comes from God. For God cannot be tempered by habit, and it himself tempt no one, but a person attempt when he is drawn away and trapped by his own habit. Desire, yapin na po ata ito. Yapin po itang last na. So, Brother Ben, if you want to understand, you read this book. Okay. Thank you very much. So I have one message na kang Brother Ben. Yapi na ito. Thank you po, Brother Ben, kaya mag-present mo. Naintindihan naman yan eh. Ay, Brother Noel na naman po yan, kaya katamong ausan. Makanta, datang yung mga kapatid nating Tagalog. Ito po, Tagalog talaga ito eh. Hintayin ho natin. Magandang umaga po. Narinig po natin sa ating pagtitipon na ang ating mga kapatid ay nagsasalita po sila ng wikang Tagalog sa araw na ito. Bagamat sa ating pong pagtitipon ngayon, una-una po ay ating pasasalamatan ang ating Panginoong Diyos na lumikha sa lahat at nagbigay ng buhay sa atin. Nagbigay ng lakas para po tayo ay ating magampanan ang ating mga tungkulin sa Kanya. Tayo po ngayon ay meron tayong paksang tinatalakay sa ating pong pagtitipon ngayon. Ang ating pong paksa ay nauukol sa tukso or temptation. Ang tukso po, kung ating pong pag-aaralan sa Biblia, buhat po sa pasimula, ang tukso po hindi mabuti sa tao. Ayon sa Biblia. Nagsalita po si Apostol Pablo sa kanyang sulat
Sa Thessalonica, ang sabi niya doon, nag-aalala ko, sabi ni Apostol Pablo, baka mamaya sa anumang parahan, kayo'y natutukso sa manunukso. Ibig sabihin, meron pong manunukso. Ngayon, hindi naman po kasalanan kung halimbawa tinutukso ka. Hindi naman po kasalanan kung tinutukso ka lang kung hindi ka naman nagpapahila. Nakuha po ninyo? Kahit natuksuhin ka, kung hindi ka po nagpapahila, hindi po kasalanan yun. Gagaya ng ating Panginoon Diyos, Panginoong Yesus, tinutukso siya ng dyablo Pero ang tanong, nakumbinsi pa ng dyablo ang ating Panginoong Yesus sa kanyang panunukso sa kanya? Hindi po siya nakumbinsi. Di ba? Hindi siya nahila, hindi siya nahikayat Ang sabi pa nga ng ating Panginoong Yesus, lumayo ka sa harapan ko, Satanas. Yun po ang kanyang wika. Anong ginawa ng dyablo? Dahil hindi siya nagtagumpay, ang ginawa niya walang isang ibang magawa, kundi iwanan ang ating Panginoong Yesus. Umalis siya, iniwan niya. Ngayon, tayo po, kung tayong tinutukso mga tao, kung nagpapahila po tayo, maari tayong mahikayat o matukso. Sa katunayan po, ang tukso, ang nanunukso, ang dyablo. Di ba? Ang nanunukso, ang dyablo Dyablo po ang ating matinding kalaban sa mundong ito. Halimbawa, nasa Pilipinas ka, nakikita mo sa Pilipinas, maraming tukso ngayon nag-isip ka, gusto mo mag-ibang bansa para magkaroon ng kapayapaan ng iyong sarili, pag-iisip. Akala mo ba kung sasakay ka ng eroplano, pagdating mo sa ibang bansa, walang tukso doon? Sasakay ka ng eroplano, pero ang manunukso, hindi man sumasakay ng eroplano, pagdating mo sa pupuntaan mo, nandun na ang manunukso. Madadatnan mo na doon, nauna pa sa'yo. Kasi po ang dyablo, espiritu po yan mabilis Diba? Mabilis yan Pakinggan po ninyo ang sulat ni Apostol Juan, sa 1 Kapitulo 8, versikulo 44, ganito po ang nakasulat sa wikang Tagalog. Ang sabi po ay ganito, sa 8:44 ng 1, kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao, buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Di ba? Ang dyablo siya'y isang sinungaling, wala po sa kanya kahit anumang katiting na katotohanan sa kanyang sarili. Ngayon, pag tayong mga tao gumagawa ng kasalanan, ibig sabihin wala ka sa Diyos Pag gumagawa ka ng kasalanan, wala ka sa Diyos. Nasaan ka? Nasa dyablo ka. Kasi ang gawa ng dyablo, kasalanan Di ba? Pag ang tao gumagawa ng kasalanan, nasa dyablo siya. Pakinggan po ninyo ang sulat ni Apostol Juan sa unang 1:3-8. Ganito po ang nakasulat. Sa 3:8, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, di ba? Nakasulat sa Biblia, ang sulat ni Apostol Pablo, ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Ngayon, para mahayag ang gawa ng dyablo, ang gawa ng kadiliman, pag ikaw ay naging anak ka ng Diyos,
Pag naging anak ka ng Diyos, ayaw mong gumawa ng masama. Gusto mong gawin ang mabuti. Ang gusto ng Diyos, gumawa ka ng mabuti. Ngayon, kung nasa mabuti ka, ang nasa kadiliman ay iwawasak mo yon. Ilalantad mo yon, di ba? Malalantad eh. Sa ayaw sa gusto po natin, kung tayo ay makapagtatago sa ating mga asawa, sa mga anak, kaibigan o sino man, ang alam po natin, hindi naman ako nakikita eh. Kasi nagtatago ka sa kanya eh. Pero kapatid, nagkakamali ka doon. Merong isang pwedeng makakita sa iyo sa iyong ginagawa. Gumagawa ka ng mabuti, nakikita ka niya. Gumagawa ka ng masama, nakikita ka niya. Kahit na hindi ka nakikita ng iyong asawa o ang iyong mga anak. Nagtatago ka eh. Pero may isang nakakakita sa iyo. Pakinggan po ninyo. 15:3 ng Kawikaan. Ito po ang nakasulat. Sa Kawikaan 15:3. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagbabantay sa masama at sa mabuti. O, tingnan po yan. Makapagtatago ka ba? Hindi. Ang mata ng Panginoon ay nasa lahat ng dako na nagbabantay sa mabuti at sa masama. Diba? Napakalinaw eh. Nasa Bible eh. Nasa Biblia eh. Diba? Kaya, kung tayo po ay ating tinanggap ang ating Panginoong Yesus sa ating puso, kailangan po matuto tayong makapag-ingat sa ating mga sarili. Diba? Ang sabi ni Santiago ay ganito, natutukso ang bawat tao kung siya'y nahihila eh. Pero kung hindi ka nahihila, hindi ka pwedeng matukso. Kaya mong labanan eh. Kaya mong pigilan eh. Diba? Pakinggan po ninyo. Ang sulat ni Santiago ay ganito. Sa 1:14. Kundi ang bawat tao ay natutukso. Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Oh, yun po ang aking sinabi kanina eh. Di ba? Kahit na tinutukso ka, kung hindi ka nagpapahila, hindi ka nagpapahikayat, hindi ka magkakasala. Ngayon ang tao natutukso. Pag nagpapahila siya, sabi na nanunukso sa iyo, punta tayo doon, masarap eh. Masaya, manood tayo. O, kahit na sumasampalataya ka, mawawala sa puso mo ang iyong pananampalataya. Mawawala sa puso mo ang katwiran. Makakalimutan mo ang Diyos, sasama ka doon. O pagpasok mo doon, makikita mo, masaya nga eh. Pero may manunukso. Noong unang panahon, ang tukso, ang nanunukso, ang unang tinutukso nila, ang mga lingkod ng Diyos eh. Biro mong lingkod ka ng Diyos, tutuksuin ka eh. Pag mahina ka, pwede kang mahila, pwede kang matukso eh. Di ba? Pwede kang matikso eh. Kaya, ang sabi ng Diyos, ipinahayag niya ang kanyang salita upang tayo ay makaiwas sa mga bagay na masama at gumawa tayo ng mabuti para hindi po tayo magkasala. Ang sabi ng mga iba, ang katwiran nila, kasi tao lang ako eh. Pwedeng magkasala eh. Nagkakamali ang tao eh. Kung ganun po ang ilalagay sa ating kaisipan, ang katwiran na yon, hindi po mawawala ang mga bagay na iyong iniisip na hindi matuwid. Na sinasabi mong tao lang tayo eh. Di ba? Ngayon, sinasabi natin tao lang. Tayo ay binigyan ng buhay ng Diyos eh. Tayo ay tao lang. Ang katawan ito ay hindi ibinigay para gamitin natin sa mga bagay na marumi. Di ba? Hindi para gamitin sa bagay na marumi. Saan natin gagamitin? Ang katawan na ibinigay ng Diyos nito. Sa lupa. Ukot para sa Kanya. Doon po natin gagamitin. Pakinggan po ninyo. Sa unang Korinto, sulat ni Apostol Pablo, 6:13.
Ganito pong nakasulat. Sa 6:13 ng unang Korinto, ang mga pagkain ay sa tiyan, at ang tiyan ay sa mga pagkain. Ngunit kapwa iwawasak ng Diyos yaon ang mga ito. Datapwat, ang katawan ay hindi sa pakikiapid, kundi sa Panginoon, at ang Panginoon ay sa katawan. Ang katawan ay hindi para sa pakikiapid, kundi ang katawan ito at ang katawan ninyo ay para po sa Panginoon. Malinaw po ang nakasulat sa sulat ni Apostol Pablo. Tingnan niyo po ngayon. Ang ating sinasabi natin ngayon, nasa screen na po ngayon, nakalabas. Maya-maya po, pagdating po ng panahon, baka mamaya, meron na po tayong istasyon yan. Baka po mamaya, ang espiritista, meron na po mangangaral. Hindi lang dito naririnig, kundi buong mundo na rin. Apo? Hindi po imposible yan. Kung tutulutan po ng Diyos, pwede pong mangyari yan. Yan naman po ang layunin ng ating kapatirang espiritista na maipahayag ang salita ng Diyos. Hindi lang dito lang. Kaya ang sabi sa Biblia, mangaral kayo sa buong mundo. Kahit hindi ka nakakapunta ron, dito ka lang. Yung sinasabi mo, naririnig po yan. Di ba? Kaya, kailangan po gawin po natin yung pag lumalakad po tayo sa Diyos, yung walang kapintasan. Kasi sabi ng mga iba, ayaw ko na magsalita Kasi meron pang masasabi yung mga iba Hindi ba? Kapatid, huwag natin sabihin yun. Magsalita ka, sabihin mo ang salita ng Diyos. Pagkatapos, iwasan mong gawin ang hindi dapat gawin. Di ba? Makaiwas naman tayo Merong manunukso Si Jezebel nga, hindi po si Jezebel na nasa tubig na, yung parang sarena Yung nasa Biblia si Jezebel. Tingnan po natin kung sino po yun. Sa Apokalipsis. Sa 2:20. Datapwat, mayroon akong laban sa iyo na pinahintulutan mo ang babaeng si Jezebel. Pinahintulutan mo ang babaeng si Jezebel na nagpapanggap na propetisa at siya'y nagtuturo at humihikayat sa aking mga lingkod upang makiapid at kumain ng mga bagay na inihahain sa mga Diyos-Diyosan. Di ba? 21. At binigyan ko siya ng panahon upang makapagsisi at siya'y ayaw magsisi sa kanyang pakikiapid. Si Jezebel, binigyan siya ng Diyos ng pagkakataon para makapagsisi sa kanyang ginagawang kasalanan. Jezebel, babae yan. Inihikayat niya mga lingkod ng Diyos na sinasabi sa kanila na kailangan makiapid kayo. Ang sabi ni Jezebel, si Jezebel ay isang patutot. Di ba? Kaya kung babasahin mo ang Biblia, ang salita po ng Diyos, meron kasing salitang mahalay na masamang pakinggan sa aking tenga Kaya lang yung sinasabi, patungkol sa babae. Huwag naman po kayo magdamdam, hindi naman kayo yun Yung nakasulat sa Bible ang sinasabi niya. Di ba? Pakinggan po ninyo ang Ezekiel. Propeta Ezekiel, Kapitulo 23, versikulo 44. Ganito po nakasulat. Pakinggan po ninyo. 23:44. At sinipingan nila siya na parang sumiping sa isang patutot. Ngayon nila sinipingan si Ohola at si Oholiba na malibog na mga babae. Di ba? Malibog na mga babae ang sabi ng Biblia. Salita po ng Diyos yun, pero mahalay pakinggan. Di ba? Si Ohola at saka si Oholiba, silang dalawa ay magkapatid. Ang sabi ng Biblia, sila ay malibog na babae. Ang mga ito, pag sila ang nanghikayat, tingnan niyo po, magpunta kayo sa ibang lugar, sa mga club-club, kung saan kayo dumadaan.
Ang ginagawa ng mga mamasan, namimili silang pan-display sa pintuan, magagandang babae. Di ba? Yan ang inilalagay na patibong eh. Hindi sila maglalagay ng pangit eh. Walang papasok eh. Kailangan ang ilalagay maganda. Dahil yan ang patibong eh. Pag napadaan ka sa ayaw sa gusto mo, pag wala kang pagpipigil, papasok ka doon. Nakita mo maganda eh. Tapos meron pang kumbi kislap-kislap pulang-pula, no? Ang gandang pakinggan, no? Ay gandang tingnan, no? Oh, yan ang gusto-gusto ng mga iba eh. Karamihan eh, di ba? Oh. Ngayon, pag doon ka pumasok, sigurado magkakasala ka. Matutokso ka eh. Di ba? Meron pang nasa daanan, napakadami, napakagandang damit, no? Yung magandang damit nila, siguro, nagkulang yung tela, hanggang dito na lang. Hindi na mahaba eh. Kaya ang gandang tingnan, no? Hanggang dito na lang. Yung iba nakita ko hanggang dito na eh. Diba? Kaya ang tanong ng mga iba, ikaw kapatid na Weng, hindi ka pa tumitingin sa mga yon? Yan ang tanong. Hindi ka pa tumitingin sa kanila. Ang sagot ko, tumitingin. Diba? Ang sagot ko, tumitingin. Bakit naman hindi ako tumingin? Meron akong mata. Paano kung malalaman ang totoo at mali kung hindi ko titingnan, kapatid? Hindi ba? Pero kahit na tumitingin ako sa kanila, hindi ako nagkakasala. Bakit? Walang dalang pagnanasa. Sinusunod ko lang ang nakasulat sa Biblia. Yun po ang turo ng ating Panginoon Diyos eh. Pakinggan po ninyo. 5:28 ng Mateo. Hindi pa nababasa yun? Pakinggan po ninyo. Sa 5:28 ng Mateo. Hindi ko naman pwedeng sabihin na hindi ako tumitingin eh. Lumalabas, sinungaling ako eh. Hindi ba? Sinasabi ko lang ang totoo eh. 5:28 ng Mateo. Datapwat, sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumitingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalo niya sa kanyang puso. Tumitingin ka. Kung walang hangad na pagnanasa na masama, magkakasala ka ba? Hindi. Hindi masama ang tumingin. Basta walang pagnanasa. Pero kung tumitingin ka, may dalang pagnanasa, magkakasala ka. Pero ang tanong kapatid ka rito, bakit ang mata hindi nagsasawa sa katitingin? Ang mata hindi nagsasawa sa katitingin eh. Hindi po naglilikat yan eh. Sa pagkakasala eh. Ang kanyang mata, naghahanap palagi ng kanyang maaliwan. Kung pwede lang ang dumadaan, puro hanggang dito eh. Walang mahaba eh. Di ba? Pag ganun ang nasa isip mo, may pagnanasa ka. Di ba? Pagnanasa na po yun eh. Na nasa isip mo, hindi mo pa ginawa eh. Kaya, hindi po masama kung titingin ka. Pero ang tanong ganito, bakit ang mata hindi nagsasawa sa pagtingin? Yung sinasabi ko, nasa Bible naman eh. Hindi naman kuro-kuro yan eh. Pakinggan po ninyo, nasa Pedro yan. Diba? Sa Pedro 2:14. Sa 2:14 ng Pedro, ganito po sa ikalawa po. Ganito po nakasulat. Ikalawang Pedro 2:14. Na may mga matang puspos ng pangangalo niya. Yung tumitingin ka lang, hindi nagsasawa sa katitingin, pangangalo niya na po yun. Kahit hindi mo ginawang aktwal, tingin lang po yun. Di ba? Na may mga matang puspos ng pangangalo niya at hindi maaaring maglikat. Yung hindi maaaring maglikat, yung maglikat, hindi nagsasawa. Ibig sabihin ng maglikat, hindi nagsasawa. Hindi tumitigil sa katitingin. Di ba? Maglikat sa Biblia. Sa pagkakasala, na umaakit sa mga kaluluwang walang tiyaga, na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait. Tingnan niyo, napakalinaw sa Biblia. Di ba? Kaya kapatid, ang mata natin, pag-ingatan po yan.
Kahit na tumitingin ka, huwag mong hayaan na magkasala ang iyong mata, kapatid. Masama po yun eh. Hindi masamang tumingin eh. Kaya nung tinanong ko, napatawa sila eh. Ang tanong sa akin, ikaw brother Beng, hindi ka pa tumitingin sa mga ngayon? Tumitingin, ang sagot ko, mabilis. Tumitingin. Bakit naman hindi ko tumingin? May mata ako. Kailangan kong tingnan. O, di ba? O, kaya lang, may pag-iingat. Kaya sabi sa unang 1, ang anak ng Diyos, pag pinanganak ka ng Diyos, hindi ka na pwedeng magkasala. Sapagkat, nag-iingat ka. Hindi ka nga magkasala kung nag-iingat ka eh. Pero kung hindi ka nag-iingat, pwede kang magkasala eh. Kaya may nakasulat sa Biblia, nung panahon ni Haring Solomon, na isang minahal ng Diyos, at saka si Haring David ang kanyang ama, minahal din siya ng Diyos bilang lingkod. Pero bandang uli, lumabas ang kanilang kahinahan, bandang uli sa kanilang paglilingkod, pangangaral, nagkasala po sila. Alam niyo po kung saan sila nagkasala? Saan po ang kanilang kahinaan? Sa babae. Oh. Si Solomon, nagkasala sa babae. Napakatalino ni Solomon. Alam niyo po kung ilan ang asawa ni Haring Solomon? 700. Ang kanyang asawa. Alam niyo po kung ilang babae nakareserba? 300. 7 plus 3, edi 1,000. Matanda na, meron pang babae. Oh. Si Haring David, isang lingkod ng Diyos. Bandang huli, nagkasala din. Sa ikalawang Samuel 11:2. Oh. Nakita niya ang isang babaeng napakaganda. Ang pangalan niya, Betseba. Oh. Naliligo sa banyo. Anong ginawa ni Haring David? Dahil maganda siya. Oh. Umakyat sa bubong. Umakyat sa bubong. Oh. Siguro naghanap ng butas doon para masilipan ng naliligo. Nasilip niya, magandang babae. Anong nangyari? Dahil gustong-gusto niya siya, pinahuli sa kanya mga tauhan, pinakuha siya. Naging asawa niya rin, sinipingan niya. Oh. Di ba? Pero, nakakaya yung mga ginawang ganon. Halimbawa, tayo po, nagsasalita, naglilingkod sa Diyos. Halimbawa, ako na lang ang pinaka-example. Sabihin ko sa inyong mga ganitong bagay, tapos makikita niyo ko kung saan niyo ko nakikita. Ano sasabihin niyo sa akin? Aba, si kapatid na Weng, ganyan pala. Pagdating sa pagtitipon, ang galing ng kanyang mga sinasabi, pagkatapos pumasok pala doon. Kapatid, huwag kayong magtaka. Araw-araw po ako pumapasok sa mga yan. Oh, Sogo, pinasukan ko yan. Mga ibang hotel, American hotel, pinasukan ko yan. Kaya lang meron akong pasaeros. Bit-bit ko yung kanilang karga. O, di ba? Hindi masama, pasukan ko yan eh. Pero hindi ko naman ginagawa ang kanilang ginagawa. Hindi ba? Ang masama, may ginagawa ka lihim. Di ba? Hindi masama eh. Kaya kung tatanungin niyo ko kung pumapasok po ako sa mga yan. Di ba? Hindi masama eh. Kaya kapatid, sino man ang gumagawa ng mga ganitong bagay, ito po, totoo po ito, hindi magmamana sa kaharian ng langit. Kahit na lingkod tayo, kung patuloy po natin ginagawa ang mga gawang masama, kahit na linggo-linggo nandito tayo, umihingi tayo ng patawad sa Diyos, ang alam natin pinapatawad tayo ng Diyos, kapatid, kung walang tigil ang iyong ginagawa, kapatid, hindi ka maliligtas. Sabihin ko sa iyo. Hindi ka maliligtas. Meron kasing 15 bunga na ginagawa ang tao sa mundong ito. Alam niyo po kung ano po yung 15 bungang yan na masama na ginagawa ng tao sa sanglibutan? Ang nagsasalita si Apostol Pablo, pakinggan po ninyo sa Galatia 5:19. Kaya ito po ang sinasabi. Bilangin po ninyo, 15 yan, ang nakasulat doon. Kasi po pa binabasa ako yun, hindi lang binabasa ako lang, binibilang ko pa kung ilan ang mga yon. Tinatandaan ko kung ilan ang mga yon. Sa Galatia 5:19, kaya ito po ang nakasulat.
5:19. At hayag ang mga gawa ng laman. Di ba? Oh, hayag nakalantad po, di ba? Oh, kahit na tinatago mo, malalantad yan, kapatid. At hayag ang mga gawa ng laman. Sa makatuwid ay ang mga ito: pakikiyapit, karumihan, kalibugan. 20. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya. Yung hidwang, ibig sabihin ng hidwang pananampalataya, maling pananampalataya po yun. Ang hidwang, mali po yun. Maling paniniwala. Mga kapanagilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at ang mga katulad nito, tungkol sa mga bagay nito, ay aking ipinagpapaunang ipaalaala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalaala. Excuse me. Nang una, sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. O, tingnan niyo po yan. Titigil ba tayo? Hindi. Titigil na kung gusto nating maligtas sa mga gawa ng laman. Kaya nga, ang Espiritu, laban sa gawa ng laman At ang laman, laban sa Espiritu Pag tinanggap po natin ng Diyos, pag nagkaroon tayo ng pananampalataya, pinasok po natin ganito ang ganito, marami pong bawal. Marami pong bawal. Ang dati mong ginagawa na gusto mong gawin, gusto niya alisin niya yun. Kasi nasa sanglibutan yun Mawawala po yun. Marami pong bawal. Kaya hindi mo masabing walang bawal. Kaya sabi ng mga iba, o yung halimbawa kapatid, yung mga pagkain, meron pang mga bawal. Mga pagkain, meron pang bawal. Noong unang panahon, maraming bawal sa pagkain Pero sa panahon natin ngayon, nung ang ating Panginoong Jesucristo, siya po ang naging saserdote na marunong siyang mahabag at maawa. Lahat ng pagkain na yan, nilinis na niya. Yung mga iba, hindi kumakain ng dinuguan Titad May isa akong kaibigan, hindi siya Iglesia ni Cristo. Isa siyang pastor, nangangaral siya. Dinidiin niya sa mga miyembro. Minsan, huwag ninyong gagawin. Huwag kayong kakain ng dugo na nakasulat sa Biblia. Dinidiin niya talaga. Yun ang kanyang natutunan sa Biblia. Bandang uli, nung nawala sa iglesyang yon, lumipat sa iba, natutunan niya, mali pala yung aking pinapangaral noon, na huwag kayong kumain ng dugo. Ngayon kumakain na siyang dugo, masarap pala ang dugo. Diba? Masarap pala ang dugo, sabi niya. Kapatid, alam niyo po kung ano yung bawal sa pagkain? Yung inihahayi sa Diyos-Diyosan. Halimbawa, meron kang ribulto, gawang kamay. Halimbawa, Pasko. Yung lahat ng pagkain na yun, bago mo kainin yun, ilalagay sa harap ng ribulto. Ilalagay doon. Walang makagagalaw, walang makakain doon, hanggat hindi matapos yung oras na yun. Ngayon, pagkatapos nyon, dahil hindi naman na kinain yon, inihain lang sa Diyos-Diyosan, pagkatapos yung kakainin nyo, yun po ang masama. Yun po ang binabawal ng Diyos Huwag mong kakainin yon. Yung bisan yung inilalagay doon, mga prutas, masanas, grapes, di ba? Ilalagay. Napakasarap yon. Pero yung hindi naman inihahayin, na inilagay doon, ubas, masanas, pwede mong kainin. Hindi masama yun. Di ba? Kaya sa unang Timoteo 4:4, ganito pong nakasulat. Pakinggan po ninyo. Sa unang Timoteo 4:4, sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Lahat ng nilalang ng Diyos malinis Wala kang dapat itakwil. Di ba? Mag-ingat lang po tayo sa mga pagkain ngayon. Sa espiritista, walang bawal-bawal. Ang bawal sa espiritista, ang gumawa ng masama. Ang gumawa ng masama, ang bawal sa espiritista. Alam niyo po kung ano yung masama. Halimbawa,
mahilig ka sa babae. Masama po yun. Di ba? Mahilig ka magloko ng tao. Masama po yun. Hindi mo kailangan gawin yun. Basta lahat ng bahagi ng masama, huwag mong gagawin. Masama yun. Ayaw po ng Diyos yun eh. Kaya, sa ating pong pagtitipon ngayon, sa ating kapatirang espiritista, kaya kung minsan, yung mga ibang nasa labas na po, ng ating kapatiran, tinutuligsa ang ating kapatiran. Na, ayaan lang po natin sila eh. Katunayan po ako, meron akong anak, Muslim ngayon eh. Habang tumatagal, tumitindi siya, tumitindi eh. Tumitindi siya eh. Muslim, tumitindi. Hanggang ngayon, hindi kami nagkasundo. Pag nagbabasa ako ng Bible, kukunin niya rin yung Bible ng Quran, haharap sa akin. Lagi niya akong iniinis eh. Iniinis niya ako lagi. Dahil pinatutunayan niya, meron siyang nabasa sa Biblia, ng King James Version, na merong isang propeta, na meron siyang kinakausap na isang bata. Yung batang yon hindi marunong bumasa. Hindi marunong bumasa. Na ipinababasa sa kanya ang isang aklat. Ang pinapatungkol niya, yung batang yon, si Muhammad. Sa Muslim, si Muhammad, na propeta. Si Muhammad, na isang propeta, siya raw ang pinakahuling-huling propeta ng Diyos. Samantalang ang nakasulat sa Biblia, yung pinili niyang propeta, wala nang kasunod. Lahat ng mga propetang yon, wala nang kasunod yon. Bakit meron pang huli? Parang sa iglesia, si Felix Manalo, siya naman ang huling anghel. Meron pa namang anghel ng Diyos na nagkatawang tao. Yung lahat ng anghel ng Diyos na nilalang, hindi po nagkatawang tao yon. Di ba? Basahin mo Biblia, wala ka mababasang ganon. Pinapatungkol nila yung ibon mandarakit. Yung ibong mandarakit yun, hindi yun. Yung bata naman kinakausap, hindi naman Muslim yun, hindi si Muhammad yun. Di ba? Hindi lang nila naunawaan ang salitang yun. Alam niyo po, anong sabi ng anak ko sa akin? Dahil hindi ko na siya sinasagot. Pa, baka hindi mo lang alam. Yun. Ang tanong sa akin, baka hindi mo lang alam sagutin. Kasi paano mo sasagutin? Hindi naniniwala sa Biblia. Ang pinapaniwalaan ng Quran. Di ba? Ni kay Jesus hindi naniniwala eh. Pag binasa mo sa Biblia, anong sagot niya sa'yo? Dagdag lang yan. Meron pa namang ganon. Dagdag lang yan. Meron pa namang ganon. Ano sabi ng Diyos nung pinapaliwanagan niya ang Diablo, si Satanas? Ayaw niyang maniwala. Anong sabi sa kanya? Lumayo ka sa harapan ko. Anong sabi ko sa anak ko? Anak, iwanan mo muna ako. Sabi ko, anak, iwanan mo muna ako. Pag nagbabasa ako ng Biblia, dumarating siya, dadala niya ang Quran. Sabi ko, anak, wag mo na akong istorbohin sandali. Nagmamadali lang ako. Di ba? Ganun po yun eh. Nananalangin, kumakain ako sa mesa eh. Humingi ng permission sa akin, pa, pwede ako magsala? Pwede ko na makontrol eh. Ito ang mesa ko, kumakain ako dito. Nandito sa nagsasala. Anong ginagawa niya? Nakaganon. Habang kumakain ako, nakaganon ako sa kanya. Tapos umihilig ako. Sino pa yan? Halik na halik sa semento. Diyos ko po, sabi ko, Panginoon, ano bang nangyari sa anak ko? Sabi ko sa sarili ko. Ito yung ginagawa niya. Halik na halik sa semento. Pagkatapos niya, tinanong ko siya, anak, ano pinanalangin, ano pinagdasal mo? Ang dasal ko pa, sabi ko, ala, sana po, ang tatay ko at mama ko, maging Muslim na po sila. Ang panalangin niya pala, ang tawag niya kay Allah, ang papa niya at mama niya, sana maging Muslim na sila. Huwag na maging Kristiyano. Di ba? Tinanong ko naman siya, hindi mo ba pinanalangin yung Allah, sana po ang sarili ko ituwid ninyo, baguhin ninyo. Pinalangin mo ba yun? Hindi. Dapat yun ang panalangin mo. Sana hindi na po matigas ang ulo ko. Sana po hindi na ako lumalaban sa magulang ko. Kasi lumalaban sa magulang niya eh. Yan ang hinihiling ko sa kanya. Napanalangin siya kay Allah na baguhin siya.
Sa salitang Muslim, ang Diyos, Allah sa kanila. Kaya lang, magkaiba yung kahulugan, ang ating kinikilalang Diyos at saka yung kinikilala nilang Diyos eh. Magkaiba. Biro mo, tayo nga, meron tayong founder sa Espertista eh. Ano pangalan yun, yung founder natin sa Espertista? Yung sa Kastila? Ha? Oh, si Allan Kardec, oh. Pero si Allan Kardec, sinabi pa ng Espertista, siya ang huling anghel, siya ang huling propeta. Hindi. Hindi ba? Hindi siya pwede maging propeta eh. Hindi siya pwede maging anghel eh. Bakit sila ganon? Pag meron silang founder, sila ang anghel, sila ang propeta, sila ang totoo. Kapatid sa Biblia, mali po yun. Wala pong ganon, mali po yun. Hindi po totoo yun. Kaya kapatid, gusto ko man dagdagan ang aking sinasabi. Alam ko po natutuwa kayo sa aking mga sinasabi. Nagbibigay po ng karunungan yan. Gusto ko lang maituwid ang ginagawa ng bawat tao, yung mga lumiliko ng daan. Diba? Kaya, ang asawa ko dati born again yan. Pentecostal oneness. O itong Pentecostal oneness nito, nakakatawa rin kanila eh. Nakakatawa rin eh. Biro mo, 34 years, Jesus Christ nasa lupa. Ang katwiran nila, nung nasa lupa si Jesus Christ, walang Diyos sa langit. Ba nasaan ang Diyos? Pero mo 34 years, walang Diyos sa langit. Nasaan ang Diyos? Nasa lupa daw. Hindi pa naman kaano-ano yun? Napakalinaw sa Biblia. Tiraan ng Diyos langit, tapos mawawala sa langit, titira sa lupa. Hindi ba? Ang asawa ko nagising, kaya na-born again siya. Dati sunod-sunuran. Meron siyang sobre tithes, nakaredy yun. May trabaho siya noon. Pag may kumita siya, 500 ilalagay na doon. Ibibigay sa church. Saan ibibigay yung perang yon? Sa mga pastor. Isa kong kaibigan, nagsabi ng totoo. Ako wag sinasabi kong totoo. Mga pastor namin may sweldo eh. May sweldo. 8,000 naman. Kung hindi mo sila susweldoan, sabi niya, paano sila mamumuhay sa mundong ito? Pero ang sabi ng Biblia, tinanggap ninyong walang bayad, ipamudmud ninyong walang bayad. Kaya kapatid, ang kapatid yung si Weng Yumol, hindi po bayaran. Ang kanyang sinasabi, kaisong kong kusing, hindi ko tinatanggap yan. Kapatid, kahit na malayo ang aking pinanggalingan, mag-ahanap ako ng pera pamasahe ko, panggas ko, na hindi ko hiningi sa iglesia, kapatid. Binabawal po ng Diyos yan. Kahit ang kusa mong ibibigay sa akin, sabi mo, hindi bayad ito, kapatid. Maniwala ka, hindi ko tatanggapin yon. Dahil alam ko, bawal po sa Diyos yon. Ang kagantian ay nandun sa itaas, ay wala po dito sa lupa. Pasibayo po, maraming salamat sa inyo. Baka mamaya po, mag-Abdullah ka na rin yan ah. Wag naman po sana. Yan po yung kapampangan na po na, maiyari niya mo rin. Yan po yung kasanting na po ng kaya katamong pamag-aral. Kaya po sabing ang gangkeng katubale mo, kaya masubok na po. Yan, subok lang daralan kaya biya tamo rin, nung makananong tamong katatag. Na po, ating Abdullah, ating Kristiyano, yung importante po rin maniwala tamong keng mayap. Na po. Yan naman po pisabihan, yung kaya katamong reliyon, ang pong nang nanutamo pangayawos. Importante, balo tayong mayap ang pong mali. Na po. Yan nung minsan, nung yan na po balo yung mali, kailangan mo niya naman pong ibawal. Na po. Yan po yung kaya katamong daralanan, yung kaya katamong biye. Nung minsan, ang gampong masayata mo itsura. Na, itang kaya katamong facial expression, nung minsan masayata man kaya katamong pamakirap ka rin kaya katamong kapatid. But behind that, atin tamong hidden problem. Na, atin tamong problemang makasaligot. So, ini pong ega-naga nga ini, sabi napin, na nakataman po ka no subukan, nga pong ginunong yatamo gyu. Yatamo po masubok, nung yatamo wakarga. Kung hindi natin kaya yan, hindi naman po ibibigay sa atin ng Panginoon. Kaya nga lang po, kailangan po ang pananalig sa Kanya. Kung gaano po tayo katatag sa pananalig sa ating banal na Panginoon,
Yun po ang inihingi sa atin. Gaya rin ho, kalupa na mo rin po nung paindungan na kayang Kapampangan, nung manalakad ka mo sang paindu, mamakod ka, alang patugot mo rin na titesme, ne po. Titesme itang paindungay ta kung matatagyabayin kebit mong paindu nung iya tutuga. Kaya po yung kikatamong pamag-aral, malawak ya po. Sana kaya ngaldong iti, may kaibiyala pong maragul, apanyulong kaya katamong, may buklat la rin kaya katamong balang diwa, para aintindihan tamo yung sablang bagay, daralan kaya katamong biye. Uli pong pagyatamo po inunawaan, yung gana-gana nga kakit tamo, amalilyari kaya katamong biye. Minatamo po, nang minsan sabihan tamo, nung may subukan tamo, na ang God tayang dirinan point, ang ganya kita. Pero po nung lawaan tayong kaya katamong sarili, maging flexible tamo. Minsan lumabas siya po yung subok kaya katamo mayanyam. Nya sana po, kingaldong iti, binatamong maswelo. Nya po, karening manong dimdam tamo, karing kabyas na binagida kaya katamo rin kaya katang kapatad. Dan pong kaya katamong pisaw-saw. 4,150 la po. Ren kaya katamong meging collection ngeni. Reni po, ala naman po mibibiyak na o reni. Na po, pota po, ala pong magsweldo keni. Ala pong magsweldo rin tagapamaalatam kaya katamong sa bandayan, ang daan po ito. Ren kaya katamong pisaw-saw, alos sumuntala rin kaya katamong gagamitan. Na po. Ang po, nung ating tamang biringgawan, ating mong re-repair, kaya katamong kapilya, kaya sentro, kita mo po yung kaya katamong gastusan. Dakal pong salamat, kaya pong tutukirin, kaya katamong maging tagapagsalita, Anita, Brother Angel po, at suya, Angel Tiria, Rod Gomez, Bed Season po, ila po rin kaya katamong tagapagsalita, Anita, maraming tamo po kaya tutuking Domingo po po rin kaya katamong kapatid opisyalis maging maraming tamo po sana at maraming salamat po sa ating kapatid na nakadalo po ngayong umaga. Sana po ang patnubay ng ating Panginoon kung paano kayo nakarating dito, ganin din po pagbalik nyo, payapa po kayong nakarating at payapa rin kayong ihahatid ng ating banal na Panginoon. At hanggang sa muli po, maraming salamat kay katamong pong kapatid, taga makirandam, kingaliwang bansa, no karintaman po panig na ning kay katamong yato, dakal salamat kay oras sa pagkalubyo, dakal pong salamat, maya payabak kayo.
manalangin tamo po. Malam kaya kami pa, pasibayo po, pasalamat kami. Yaning mayari na yung kekeng pamaniyambang, yaning kayabakan. Tulutan mong ganap langan pong misulat karing dulang daring kekeng puso, ketang mit mong katapatan king pamakirandam. Ban malyaring itang nabang karing bukas miyang pong panahon, iti makanyang may pagkalob karing balang bimi. Igpaging kayabakan na iti king pamanimunana ning kekang pangako. Tiruno po ring paralan at pekilala na retang bagay ake kaming dapat gawan. Sana ring katuruan na reti, maganap lang mislagan karing sala daring kekang kalam ding balang bimi. Ban kanita karing kekeng pamaglakad, iti tuntun kengan pong ating katuliran, agpang karing brimo. Gigpambanal, yung kekeng pamag-aral ay tinong no ka rin. Mitalakeya ing meto nga kapag-aralan, sana po ing ganap milang adinan. Katuliran ding balang kekeng tungkulan, sana po ingyan na kaya malyaring lapitan ning nanumang tukso. Nune, makanyan ka pong manimuna kaya kami. Ban malyaring tukso nga iti eman nagumpi karing balang biyemi. Nune, sana itang lugod ang pong pampapuri karing balang kekang harapan nila yung harapat mi. King kekang banal lakarinan. Diyos ko, ngayon nga ba kay ti, or iti puring sa blakong kapatada, nung no ka rin makanyan keng misasan metong. Tulutan mo sanang igpaitang nabang merakanyang mipagkalob kaya kami. Ikami ang pong hanggang anak mo, ngayon nga ba kay ti. Ninuman po yung ating kainan ang pong problema at kapanandaman karing balang bimi. Diyos ko, adon ko pong igong me po yung kekang gamat at apisan mo kayangan pong lihim, bakiangan pong tanggap. Ketang kapasnawan, ketang sikanan, at ating kabyasnan, kingulinaning lugod mo ang pong pakalulo. Ganun Diyos, mulit pasibayo, ipanalangin ko laring kaya kaming pengari. Anong no ka rin, ang karelang biye, makanyan pong mirarasing karelang ketuan, adon ko po kaya kang, makanyan ko pong makisabing mayap, suglungan mo pa rin biyerang areti, ban kanita king makabapang panahon, ing kaya bemila pang sumuyo ang pong maminto karing borimo igpa, makanyan ko la rin pong paniawad, netang kapatid mi nga tsuking mga laot alugal, anong no ka rin ginun Diyos sing karelang kapagnasan, makayukol ka ring balang pamilya, makayukol king kekeng kasalpantayanan, sana igpa makanyan mong kaulan ka ring kekeng aduang gamat, emo po paborin, emo po paintulutan ing dalumdum datang king biera, nun itang sala, manatiliya ka ring balang panggalora, ban malyaring panyatang ning panahon Diyos ko, muli lang payapang bitbitan di itang nabang king karelang biye. Salamat po ngayon ngabak, kami ang pong anak mo, bendesyonan mo. Kaya nga, tanggapan mi itang kikang pamipala king aldo ang pong bengi at maghari pong kapayapan. Karing balang metong kay kami, manibat na pong yan hanggang wakas. Yan asa. Mayapayabak po kay Juan. 2, 1. Sibol tagumpaning biye.